swimming pool yung kabayan. Yung tubig ka rin. Mga suki. Tanawa ang mahal kinabuhi o masalom daw siya. Inihiyara kaya na siya galing ko din na ba? Mga atin na mag 15 minuto. Nagpaabot siya o kanusa mo hunas. Hindi mo na mo hunas kay swimming pool mo na. Salong na ko kabayar sa... Salom na, maayos kinabuhi. Bahala kung saan mo, magtinuad ba ka, magkulog, maghayang. Ha? Sige lang. Ay, problema kay naamang ko tigluwas sa mo ha. Ay, kablaka kay tigluwas mo ko sa mo ha. Kung magpaabot ba ka nga mahunas, di na mahunas. Mahal kinabuhi. Magpaabot ka mahunas, di pa na mahunas kay tao pa na karon.
Okay, sige. Let's go. Magpaabot ka mo hunas nga. Dili pa na, di na mo hunas kay tao pa man. Ay kablaka. Magsaka ka. Inya na lang ka buyers. Birahon ka man ako diri. Buyers, inya na lang po na sa buyers. Ano man? Buyers, saan buyers? Ito ba si kabayers ka ano man nga Buyers, oy. pagkuha na lang kabo. Huwag kabo, diyan na lang ka magbubo. Tagaan ka na kong kabo. Nalabyan ako. Yun ako, murang Magkuha kong kabo, tagaan lang ang kabo. Ah. Hindi ko ni mo. Tara. Pagkabo na lang ka mag-ala sa mga ulo. Ano sa ka mo lukso ng sirena? Ano sa ka mo lukso ng sirena ni? Oh. Mukram? Okay mga kabayas kay nasali mo lukso ng sirena. Ato ay iwasan niya. Naligo lagi ng sirena na daw kayo ba?